been a while po talaga. Medyo matagal. It's been like a long time na hindi ako nagpo-post sa inyo. I think ang last po na nag-post ako is September. So yun po ang last na nag-post ako. Kasi hindi ko po nakita yung aking Canon G7 na camera. So hindi ko alam kung saan ko po talaga na ilagay yun. So medyo natagal na rin na. But ang naalala ko, nandito lang na siguro siya sa loob ng bahay. Pero hindi ko lang alam kung saan banda ko siya nalagay. So ayan guys. And ang ginagamit ko na pala ngayon is yung old cellphone ko na iPhone 7 Plus. So ayan. And dun sa FB ko po, please guys, sa lahat ng mga kasama ko at sa lahat po sa mga sa Facebook at saka sa mga pasensya na po talaga kayo at saka yung FB ko na hack po yung FB ko guys. So medyo inano pa namin siya ng asawa ko kasi hindi pa siya masyadong okay, pero hopefully magiging okay na po yung FB ko. So ayan, hack siya kasi gusto ko talagang ibalik yung FB ko kasi maraming memory doon guys, marami ang memory na sa FB ko. So ayan, so pasensya na po talaga and hindi ako sa inyo, hindi ako nakapag-layag sa inyo bagong cellphone. So ito yung paper bag. So kung nag-guess niyo kung anong laman ito, ito pala guys ay gift, isa po itong gift ng aking mister sa birthday gift po niya sa akin. So ayan guys, excited ako kasi medyo 3 years din po akong hindi nakapag ng bagong cellphone. So ayan, unboxing ko po to sa inyo. And pasensya na guys ha, medyo ang light, hindi din po okay yung light. At saka yung light talaga namin dito sa bahay, hindi talaga siya bright kasi ayaw ng asawa ko na super bright. At saka medyo raining at saka cloudy po sa labas kasi medyo masama ang panahon ngayon. And ayan guys, i-unboxing ko po sa inyo ang birthday gift ng aking mister. So ito siya, isang paper bag. At ayan, ito po yung paper bag. And pasensya na ha, hindi ako magaling mag-unboxing. And ito po siya. So ayan. White po ang kinuha ko kasi yung iPhone 7 Plus ko is rose gold siya. Maganda talaga ang rose gold guys. I love rose gold. Rose gold talaga sana yung gusto ko. Kaso lang, sabi ng asawa ko, wag yung rose gold kasi baka next year may cellphone na lumabas at saka baka magustuhan ko daw. So sa kanya na lang daw yung itong cellphone. So sana hindi yung rose gold kasi ang rose gold daw kasi parang ang babae, parang woman color daw. So nahihiya siya. So ito siya guys. Ito po siya. Ay, sana ito. Baliktad ba yun? Baliktad. So ayan guys. Kung makita ninyo. Tsaka ang kinuha ko is white. Tsaka yan. Gusto ko sana yung yung bagong kulay. Ang tawag nun yung green. Pero maganda sana siya. Kaso nga lang, pag sa gabi na, para na rin siyang black. So, hindi ko bet masyado yung black. So, ayan. Tapos, ito na lang yung nakuha ko. So, ayan. Na guys, pasensya na po kayo. Hindi ako masyadong Pro Max. So, ito pala siya. So, iPhone 11 Pro Max guys. Tanggalin natin yung plastic. Ito yung plastic guys. Pasensya na guys, hindi ako masyadong magaling mag-unboxing. So, paano ba to? Ay, ganun. So, ayan. Tanggalin natin itong plastic. Tsaka ito na. Sabay tayo guys. Nandito na siya. Ito na siya. Dahan lang natin kasi baka. So, ayan yung lid niya. Ayan siya. Tapos ito po yung laman. So ayan. Ito yung laman. So ito siya guys. Ito po yung cellphone. Tsaka ito po yung harap. So this is the front. That's the front. And that's the back. So
ayan, hindi ako masyadong magaling guys, mag-unboxing. So, pasensya na po talaga kayo, hindi talaga ako masyadong magaling sa unboxing. So, ayan siya. Tapos may plastic siya dito. So, hindi, pare-pareho lang din naman siya sa iPhone, guys. Ang kaiba lang niya is yung camera. Yung sa iPhone 7 Plus ko, pareho din po dito. Ano man tawag dito, guys? So, dito, pareho din po siya dito. So, ayan. And at saka, ito, same lang din. So, same lang talaga siya. Same lang. At saka, ito, same lang din talaga sa ibang iPhone. So, same lang. Ang different lang talaga is yung camera at saka itong ano niya dito sa likod. Kasi yung sa likod niya, guys, is parang siyang glass na clear. So, ewan ko, tama ba yung sinabi ko? Glass na clear, something like that. So, iba yung dito niya at super shine. Hindi siya shine, sorry, hindi siya shine, pero super madulas yung sa likod. Nag-focus. Kung makikita ninyo po talaga, kaso wala hindi lang magpo-focus. So, ayan siya. So, ayan yung front. Laman ng box. So, ito yung laman. Same as usual, guys. Same lang pa rin sa iPhone. Pag bumili ka ng iPhone. So, may ganito pa rin. Same yung ganito niya. Iwan ko kung anong tawag dito. So, yung ano ba, basta ito, hindi ko nakalimutan ko yung tawag nito, guys. At saka yung ano pala, yung pang-open sa SIM card. So, keep ko to siya, guys, kasi minsan makalimutin kasi ako. Kailangan ko nito. So, ayan. And, same as usual, yung ano nila, yung sticker. Tsaka, ito yung, iwan ko yung book ata niya to eh. Parang book niya. So, ayan. So, yan. Same pa rin. So, akala ko, guys, kasi di ba sinabi nila, kasi yung last year ata ko narinig na yung headphones niya, yung parang ano, yung walang wireless, yung walang wire. So, meron siya eh. So, siguro bibili siguro ako yun. Pero kaso nga lang, guys, is medyo expensive yun. Medyo mahal talaga yung headphones na yung walang wireless. Ang hirap ko pa naman kasi makalimutin. So, I don't know kung bibili ako. Pag may spare siguro akong pera, so bibili ako. So, ayan siya, guys. Same as usual. Ito yung nasa laman nito. So, ayan. Ito siya. Ganun pa rin. Yung headphones, tapos yung wire yung para sa ano, tapos sa charge. Tapos yung so, same pa rin, guys. Similar pa rin. So, ayan. Yung lalaki sa akin kanina. Ano daw, ito daw ang pinaka-faster na charger. So, ito daw. Ito daw at ang sabi niya, ito daw ang pinaka-faster sa lahat ng iPhone ngayon. Ito daw siya. So, hopefully, tama. Hopefully, hindi nagsinungaling si Mamang Guapo. So, ayan, ito daw po. So, ayan lang, guys, yung laman ng iPhone 7, yung SIM card dito. Mili din po ako ng kung tawag dito, casing, yung casing niya. Ang hindi ko pa lang nabili, siguro bukas yung niya, yung protector. Ano ba yun? Yung protector, yung plastic protector. Hindi ko lang nabili yung plastic protector dito sa harap. So, ayan. Anuhin natin ang plastic protector. Bukas ko nabilihan. $65. Sobrang mahal. Sobrang mahal lang kasi bago lang kasi, guys. Bagong labas lang. So, ayan. $65 itong casing na ito. Ang maganda daw nito. Maganda sa casing. Kasi nga, ito siya. Ganun siya, guys. Ganun siya dyan. So, yan ang price niya. 65 66 pala, 66 kasi 65.95. So, maganda daw dito kasi maganda dito sa casing yung niya sa palikod niya, parang silver daw yung phone daw, medyo maganda yung sound sa phone
Ewan ko ba kung bakit maganda. Siguro, ang ano ko lang kasi yung, nagustuhan ko din yung kulay niya kasi matching din ko siya sa ayan siya guys. Ito. Ano naman siya? Simple nyo na. Kaya pala. Matigas yung ano, matigas yung casing niya. Ayan lang siya. Clear lang siya guys. Clear. Pero sabi ng babae, maano daw siya, mas maganda daw ito kaysa isa yung gusto ko. Yung may gusto ako, yung gusto ko nung una yung $29. Kasi medyo mura talaga yun, 29 kasi guys, yung clear niya. Hindi ko pa muna sa yun yung ano niya. Basta yun siya. May silver siya dito. Ayan. So yun. So FB ko na hack po yung FB ko guys. So medyo inano pa namin siya ng asawa ko kasi hindi pa siya masyadong okay. Pero hopefully magiging okay na po yung FB ko. So ayan, hack siya kasi ayoko po talaga, gusto ko talagang ibalik yung FB ko kasi maraming memory doon guys. Maraming ang memory na doon sa FB. So that's it for today guys. So ayan, hopefully na-enjoy po kayo sa aking cellphone na unboxing. Pasensya na guys ha, hindi talaga ako magaling mag-unbox ng mga ganito, lalo na yung mga cellphone. Hindi ako magaling. So hopefully kung nagustuhan niyo itong aking cellphone na unboxing, don't forget to like and subscribe. So ayan, so see you po sa next video po. See you po sa aking next video, and don't forget po click the notification. So ayan guys. And salamat po ulit sa lahat, and pasensya po again ha, medyo matagal akong hindi nakapag-vlog. So ayan, shoutout po sa lahat ng aking mga kasaba. So shoutout po sa inyo, and thank you po, and see you to my next video. Bye! And God bless. Mwah! Bye guys! See you po sa aking next video.